Ayan po, alas 6 na ang curfew dito sa amin. Malapit na po mag alas 6. Ayan na po ang alarm. Ayan po, alas 6 na. Magsasarado na kami. Alas 6 na ang curfew ngayon sa Parang. At ito na po ngayon ang Parang. Alas 6 na. Wala na pong katao-tao. Yung ibang mga tao dyan ay ang mga kabalikat, tanod, kapulisan. Nakikita yung babae. Magsasarado na. Wala na ngayon po. Ayan po. Alam, magsasarado na kami. Wala na mabili. Paano mo pa man yung maibigay? Ito, ano mo. Sana na. Iangat mo yung baba, sa ibaba. Yan. Ayan na po ang Parang. Alas 6 na po. Wala nang katao-tao. Kaya nga, si mga mainano niliinano na naman. Ganyan po kami magsara. Sarado na po kami. Alas 6.